Hello guys, ito na, binilhan ka na ng battery, tapos coolant. Okay. Palitan ko. Rumi, grabe. Yan. Oh no! I-drain ko yung tubig. Yan, para mas okay siya. Tingnan natin kung aandar. Guys. Ayaw, andar. Yan guys, nalagyan ko na ng kulang. Andarin natin. Wala guys, buuin natin. Okay.
Okay guys, hanggang dito na lang. Itong part 2 ko. Tapos, i-video ko na lang yung mga gagawin ko na naman dyan. Kung ano pa. Pero may problema yung starter. Iwan ko yung hindi zero paggamit. Tapos lagyan ko ng grease para yung startic niya madulas siya. Yung gear sa starter. Okay. Ito po. Honda Click 1 to 5. Yan. Napagana natin. Okay. Gawin ay natin. Set up konti. Tapos okay na. Pang market lang. Okay. Hanggang dito na lang. Like and share and comment on the description below kung ano pang kagaganda ng aking vlog guys sa aking channel. Okay, subscribe guys. Thank you sa aking mga subscribers. I love you all guys. This is Kirogster nagsasabing peace out.